Ito mga kaaksyon, motorsiklo ng isang lalaki mula sa Bunot, Legazpi City. Tinangay umano ng kilalang top 4 most wanted car theft sa Calamba, Laguna noong taong 2020. Para sa reklamong ito, makakausap natin si Sherry Cural, ang tiyay ni Jeffrey Fernandez, ang may-ari ng motorsiklo. Maaari nyo bang maikwento kung paano po na biktima yung pamangkin nyo ba ito? Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, kung paano na biktima nitong kilalang 4 most wanted person, itong pamangkin nyo, ma'am? Opo. Yan po, sir, na tumangay po ng motor namin, ng pamangkin ko. Bali po, tumira po sila dito sa amin, sa paupahan namin na bahay, nung last week po, nung Sunday. Tapos ngayon po, okay naman po siya kasi nag-present po siya ng ID, na postal ID, na okay, akala po namin is okay naman kasi nag-ano nga po siya, may binigay na ID. Ngayon po, nagbigay po sila ng hapon na mga 1 p.m. ng 1 month advance, 1 month deposit. Tapos po, nung 5 p.m. na hapon, lumipat po sila. Kasama po yung isa niyang anak at saka yung ka-live-in partner niya. Opo. Ngayon, nung Monday po, mga afternoon na 1 p.m. Kasi akala namin okay naman kasi makisama siya okay. Tapos kahit nga po dito sa mga kapitbahay namin, parang at home po siya na lahat kilala niya. Tapos ngayon po, nung hapon, nagpaalam po sa mama ko na kung pwedeng humiram ng motor kasi bibili lang ng ulam. Ngayon po, syempre pumayag kami kasi naiwan niya naman yung anak niya at saka yung live-in partner niya dito sa bahay. Ngayon po, matagal po siya bumalik, siguro mga magdadalawang oras po siya sa labas. Hindi naman po kami nagtaka na Opo. Tapos po, nung 4, nag-ano po siya, lumabas ng morning, pero ang sabi niya po sa amin is tagagubat siya. Kasi the way po siya na magsalita, parang tagagubat nga or from Sorsogon kasi may mga time po na may mga salita siya na hindi namin maintindihan. Ngayon po, naniwala naman po kami. Nung 4 po, hiniram niya yung motor na ang sabi niya, bibili lang nga din po ulit ng ulam. So, bali pangalawang hiram niya na po yung motor na yon. Ngayon po, nung 5, nung 6, okay naman po kasi siya makisama talaga. Hindi ka po magtataka. Nung 7 po na nung 6 na hapon. Tapos po ngayon, nung hapon, nung morning na 6, ang sabi niya po, nagpaalam po siya sa akin na uuwi ng Sorsogon kasi kukunin niya yung mga gamit niya. Nagrenta po siya sa Sky Rental sa Legazpi ng motor na kasama nga, una po siyang pumunta doon. Una po siyang pumunta ngayon, bumalik po ulit dito sa bahay kasi ang sabi niya, hindi daw po siya na-approve kasi yung ID niya is hindi po naka-address dito sa Legazpi. Ayaw po tanggapin po ng may-ari ng nagpaparenta. Ngayon po, ang ginawa niya, si Jeffrey, yung pamangkin ko, since nandito po sa bahay, ang sabi niya, magpapasama lang po, bibili ng ulam sa palengke. Ngayon po, hindi po alam ng pamangkin ko na pupunta po pala doon ulit sa parentahan ng motor. To make a story short po, nakarenta po sila ng motor, dinala po dito sa bahay. Ngayon po, nung dinala nila yung hindi ko alam kung anong motor yung basta po, ang sabi ng may-ari, pag nag-cash daw po yun is nasa 160,000. Tapos ngayon po, ang nakapangalan po doon is yung pamangkin ko. Bali po ang lumalabas, ang nagkarenta po is ang nagrenta po ng motor, yung pamangkin ko kasi hiningian po ng license. Yung ID, ma'am? Ng ID, opo, ng lisensya. Bali, 2 valid ID ang ibinigay ng pamangkin ko. Pero nagtataka na daw po yung may-ari ng parentahan kasi bakit hindi nagsasalita yung pamangkin ko? Siya po ang sumasagot ng lahat ng tanong ng may-ari ng parentahan. Ngayon po, syempre nag-background check. In short po, naiuwi dito yung motor na renenta niya. Nag-background check po yung may-ari. Na-find out po nila doon na may mga dummy account po pala yun, yung si Vince na Macam. Opo. Ngayon po, ang ginawa nila, pumunta po ulit dito sa bahay, binawi po yung motor. Kailan nyo nalaman na nawawala na pala itong motorsiklo nyo, ma'am? Tapos nawawala na itong lalaki at itong asawa niya, ma'am, at anak dyan sa inyong paupahan? Namin, sir, na nawawala na yung pamilya niya nung 7 na ng morning na mga 9:30 kasi
tinatanong ko, tumatawag po ako sa bahay nila, wala nang sumasagot. Sabi ko, imposible naman na 9:30, sarado pa sila. May ilaw pa sa labas. Ang ginawa ko po doon, kasi may nagtatrabaho dito sa kabilang bahay, pinasira ko po yung doorknob Opo. na kung pwedeng tingnan, kasi nag-aalala ako baka kung anong nangyari sa loob. Sinira po nila, yun po, nakita nila na wala po talagang kahit isang gamit na naiwan sila, kinuha na nila lahat. Kasama na nitong, kumbaga ginamit sa pag-alis dyan, ma'am, itong motor ni Jeffrey. Hindi po, kasi nakita namin nung nag-review po kami sa CCTV ng barangay, nakita po namin na unang umalis yung asawa niya, parang kinuha niya, pinauna niya po na inailabas, tapos binalikan niya po yung motor dito sa amin. Kasi nakita po namin sa CCTV, galing siya sa labas, naka-tricycle po, bumalik siya dito. Okay. Ma'am, bakit gano'n na lang kumbaga naibigay niyo yung tiwala doon ito sa suspect na, kumbaga baguhan pa lang sa inyo, ma'am, itong nangungupahan? Opo. Kasi nga po, sir, parang ginamit niya yung anak niya na laging iniiwan niya dito sa bahay. Parang, sir, parang naaano kami na, hindi namin alam na parang sunod lang kami ng sunod sa kanya sa bawat sabihin niya. Ito, ma'am, na motorsiklo, gano'n naka-apekto ito sa pamangkin niyo, ma'am? Saan na ito ginagamit yung motorsiklo ni Jeffrey? Pagpasok niya po, sir, sa school, tapos may anak po kasi akong special. Pag nagwawala po ito, ilinalabas niya. Nagmumotor-motor po sila. Opo. Papuntang sentro kung saan para malibang po yung anak ko. Ma'am, ito bang insidente ay na-report niyo na po ba sa barangay or sa pulis po? Opo, i-report po namin ng Friday sa barangay, tapos po nag-blatter na po kami sa pulis. Ngayon po na 3 p.m. pinapapunta po ako doon para po mag-file ng kaso against po doon kay Vince Macam. So ngayon, ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari po, ma'am? Ang gusto lang po namin sana kung pwedeng maibalik yung motor, kaya po gumagawa po kami ng way maibalik. Kasi po lahat po sa social media, sa mga page, share na po namin. Ngayon, kung halimbawa na hindi na po talaga maibalik sa amin, kahit mahuli na lang po yung suspect, kasi sigurado po marami pang mabibiktima yun. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kapitan Reynaldo Herrera, bandisyo ng Buonot, Legazpi City. Sir, ito po bang insidente ay na-report na po sa inyong tanggapan, sir? Yes po, ma'am. Yung Friday po, pumunta siya dito. Nag-request siya na yung CCTV. Bali, tinignan namin yung CCTV namin doon. Yun lang nakita namin yung lang na pinasa ko na po dyan sa inyo. Sir, maitanong ko lang ito bang si Vince Jamisola na tinuturong suspect sa pagtangay dito sa motorsiklo ay rehistrado po sa inyong barangay? Hindi pa po, ma'am, kasi baguhan pa lang po siya dyan na Bali, natanong ko na rin yung po yan na complainant dito sa barangay na bali 3 days pa lang daw po yan eh. Opo, so ibig sabihin, hindi pa ito, kumbaga, kilala dyan sa barangay nyo, sir? Yes po, ma'am. Kasi lahat po ng nagrenta, pinaano ko yan sa BSW, pinasurvey ko yan, inaano namin dito sa barangay. Opo. So far, sir, meron po ba tayong mga CCTV footage na pwedeng makatulong, posible or makapagtuturo na si Jeffrey nga ang may dala-dala nitong motorsiklo? Ay si Vince. Yun lang po, ma'am, ang nakita namin doon sa CCTV na review namin, yun lang ang nakita namin. Yung pagbalik niya, na naka-tricycle siya, yun lang po. Okay, pero nakita, sir, na gamit ni Vince itong motorsiklo ni Jeffrey. Ay, wala po, ma'am. Wala po kami nakita na doon sa CCTV na review namin. Opo, ito po bang insidente, sir, first time po ba na mangyari po dyan sa inyong barangay? Pangalawa na po yan, ma'am eh. Okay. Pangalawa na, sir. May nauna na rin po na ganun din yung yung kay Mr. Santos, yung kotse niya. Na-recover po ba yon yung una? Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Na-recover po yon. Opo. Sir, kung meron kang bong mensahe sa ating mga residente, especially sa may mga paupahan, itong merong mga motorsiklo, ano po yun, sir? Para hindi na mabiktima ng ganitong, kumbaga, pangalawa na pala itong nangyari dyan po sa Barangay Buonot. Yes po, ma'am. Yun ang inaano ko, lahat ng nagrenta, sinasabihan ko na yung mga BSW na i-restro sa barangay para madali silang matrace kung sino sila. May record sa barangay. Kaya ganun po ang pinagagawa ko. Nakausap ko na rin po yung complainant. Sabi ko, sobrang tiwala kayo sa
hindi pa nyo kilala. Apo, dahil po dyan, Kap, maraming salamat po sa inyong oras at panahon na pagtangkilik po sa ngayong hapon po ito regarding po dito sa issue. Opo ma'am, salamat din po sa pagtitiwala nyo sa amin dito sa aming barangay. Apo, Thank you sir. very much po, ma'am. Eto mga kaaksyon, tayo mismo ay nakipag-ugnayan sa police station ng Calamba, Laguna upang maipasuri ng maigi kung ito bang si Vince Jamisola ay siya ring kilalang wanted car theft noong taong 2020. At sa pagkumpirma ni Highway Patrol Group Laguna Investigator Police Chief Master Sergeant Aldwin Plaza, ang tunay nitong pangalan ay Vince Macam at minsan ang nasampa ng kasong carnapping at 5 taon na rin na lumipas ay hindi na raw ito nasundan. Ngunit para sa maaring legal na aksyon ngayon, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Major Norlito Escota at tagapagsalita ng Highway Patrol Group. Sir, ito po ba ay nai-report po sa inyong tanggapan? Actually, ma'am, ngayon ko lang po ito narinig sa inyong station through sa inyo pong field reporter searcher na si Ms. Artita. Opo, ano po ang pwedeng asahan po nitong nabiktima po ni Vince? Kumbaga, wanted person pala ito, sir. Yes, ma'am. Narinig ko nga po, wanted person ito sa Laguna. Opo, go ahead po, sir. Ano po yung tulong na pwedeng maipabot po? Una po, kailangan ipagpalan po yan nila sa ating police station. Pakakuha niya po ng letter sa ating local police station sa city. Pumunta po siya sa HPG para magkaroon po tayo ng continuous follow-up. Lahat po ng mga sasakyan, may kaugay sa sasakyan motor, kailangan pong i-report siya sa local. At the same time po, diretso na sila ng HPG. At susundan po natin ang taong ito. Opo. Kami na rin po kikipag-ugnayan sa Laguna para matrace natin at malocate natin ang taong ito. At pagkakaalam ko po, ito po ay nakapag-bail ng 300,000. Kumbaga, nahuli na. At ngayon, siyempre, babawiin nila itong mga na-bail nila. Kaya lumalilipat sila ng ibang lugar para makapagbiktima ulit yung mga walang kaalam-alam nating mga kababayan. Opo, sa ngayon, sir, tumataas na po ba ang insidente ng carnapping po, sir? Actually, sa ngayon ma'am, wala tayong direct carnapping, yung tinatawag po natin na pananakot. Ang ginagawa po nila is technical carnapping na po. Papapagkita po ng rent ng isang sasakyan. At saka po nila tatangayin. Ang tawag po namin yan ay rent-tangay, rent-tangla. Sir, ito sir, kasi nakita namin, itong suspect ay binibenta pa itong kinuwang motorsiklo. Paano ito sir makatulong, sir? Yes, ma'am. Kailangan po kasi meron silang tinatawag na fake account. Kailangan makapasok po tayo doon. Kasi binibenta po nila. Tapos makipag-ugnayan po sa HPG. Ito pong nawala ng motor. Pumunta po ngayon sa HPG. May mag-assist po sa kanila doon na investigator. At pag may nakuha po kaming information sa kanya na in relation po sa ng motor, meron kaming tao na automatically po ipapalo up ang lugar o area kung nasaan po itong tao ito. Okay, so ibig sabihin sir, pwede itong mapasok sa entrapment operation? Yes, ma'am. Yun po talaga ang gagawin natin. Yun po ang trabaho namin. Diyan po ang skill ng ating mga HPG personnel. Opo, in case sir na mahuli po itong si Vince, ano po yung pwedeng maikaso laban dito, sir? May papasunda po natin sa carnapping. Yan ang tinatawag natin na technical carnapping. At the same time po, baka yung binigay sa inyong lisensya is peke. Tama po, or identity. Opo sir, kasi pinalitan niya nga yung pangalan niya, sir eh. Yes, ma'am. Mayroon po tayong kaso dyan sa Arbastarito. Yung pagpapalit po ng pangalan, may notasyon ng korte, doon pa lang po ay makakakuha na natin siya, except sa kaso ng carnapping. Magkakaroon na po siya ng 2 kaso. Ano po yung 2 kaso, sir, na pwedeng isampa dito? Yung pagpapalit po ng pangalan na walang kaukulang pag-utos galing sa korte, at saka ito po, sabi ko nga sa inyo, rentangay, carnapping na po yan. Unang-una po, pag-present niya ng fake na ID, hindi po siya nag-renta. Nag-representa po siya na parang gusto niya carnapping na sakay mo. Kasi nga, sa una pa lang, nagpapakilala na siya na hindi siya yung tunay na tao, yung tunay na pangalan, yung ginagamit niya. Opo, dahil po dyan, sir, ano po yung mensahe natin sa publiko upang hindi mabiktima ng mga ganitong modus po, sir? Ganito lang po yan, ma'am. Ito po nga ating nagpaparent. Actually, ma'am, hindi lang po motorsiklo ang nagpaparent dito sa buong Kabikulan. Meron po rin tayo nagpaparent na 4 wheels. Kung nakikita niyo po, halos nagpapapak sa ating mga FD messages, FD line. Opo, Ito po, kinausap ko na po yung iba sa kanila na maaari, magkaroon sila ng pagpupulong at magkuha sila ng speaker galing sa PNP, particular po sa aming hanay, upang nabigyan po sila ng babala at hindi sila mabiktima ng mga kawatan na ito na tinatawag natin na rentangay, rentangla. Actually po ma'am, meron rin tayong 2 biktima ng rentangay, rentangla. Isa pong kababayan ko pa ito at kapitbahay halos doon sa ating lugar. Isa pang 2004 model na Montero
at isang 2004 model na Innova. Halos January lang po ito nangyari. Ngayon po motor, yung dalawa po yun ay hinahanting na po namin yung tao. At ang binigay po sa kanilang ID doon sa pinagrentahan nila, yung may-ari, ay fake po. Nung nakipag-ugnayan sa amin, fake po yung mga ID binigay nila. Yung isa pa nga po, nahuli namin dahil may GPS yung kanyang inarkilang impang sasakyan. Nung hinuli po ng tropa natin, lumabas po yung tunay na pangalan niya. Pero hindi po namin nakita doon yung faking ID niya. At naisauli po yun dahil yung sasakyan ay mayroong GPS. Pero yung isang kababayan ko po na walang GPS, nakangay po nila yung isang Montero. Posibilidad kang pwede pang makasuhan itong in case na napagbentahan ka, sir. Pwede po ba itong maisama sa kaso, sir? Kunyari nagbenta? Opo. Kung kayo po ay nakabili ng isang nakaw na sasakyan, may pananagutan po ito sa ating batas. Ito po yung tinatawag nating anti-kidnapping law is yung mga nakaw, bumibili po ng nakaw. Mayroon po tayong batas dito sa bumibili ng mga nakaw na sasakyan. Anti-fencing law. Sabi po, anti-fencing law. Kaya po yung nakabili niyan na hindi may-ari, makakasuhan po natin ang anti-fencing law. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Major Norlito Escota, ang tagapagsalita ng Highway Patrol Group Region 5. Maraming po salamat. Tasahan niyo po ang HPG lagi tumutulong sa lahat ng oras. Apo, saludo po kami sa inyo, sir. Balikan natin si Nanay Sherry. Nay, opo, narinig niyo po, ang HPG po ay makikipag-ugnayan para sa mas mabilis na pagkakahuli or pagkaka-recover nitong motorsiklo ninyo po, ma'am. Opo. Opo, maitanong ko lang, ma'am, totoo bang itong suspect binibenta pa sa inyo itong ninakaw niyang motorsiklo kay Jeffrey? Opo, sir, kanina kasi yung girlfriend po ng pamangkin ko nag-chat po sa akin. Ngayon po ang sabi, yan daw pong si Vince, nasa Gubat, Sorsogon po. Hindi po kami naniniwala kasi nag-ano na po doon yung police, yung Opo. nawala daw po doon na taong ganyan na ang pangalan Vince Mika, Makam. Opo. Kailan nyo, ma'am, nalaman na ang tunay na pangalan pala nitong si Vince ay... Opo, kahapon po kasi yung pinsan ko, parang nag-search po siya about sa mga motor na binibenta. Ngayon po, nakita niya yung picture na marami na palang nagre-report dyan. Ngayon po, nakita nila may nag-forward po sa kanya na most wanted daw po yan doon sa Laguna. Opo, kumbaga naliwanagan kayo, ma'am, na ganito pala yung modus nitong si Vince Makam. Opo, sir. Opo, kung meron na aral, ma'am, na napulot nyo, ma'am, sa ganitong sitwasyon na kumbaga na binigay nyo yung tiwala nyo dun sa taong na pwedeng makapahamak po sa inyo. Ano po yun, ma'am? Opo. Yun po, yung hindi po agad pwedeng magtiwala sa tao kahit anong pakitang kung gaano siya kabait. Talaga po, hindi po talaga pwedeng magtiwala agad-agad. Kung meron ka, ma'am, na mensahe po dun kay Vince Makam, ano po yun, ma'am? Vince, kung alam mo naman na naging mabuti kami sa'yo, pati yung nanay ko na yung pera niya na regalo sa kanya ng kapatid ko na 5,000, kinuha mo pa. Nag-offer lang naman kami sa'yo na nag-offer lang naman sa'yo yung nanay ko na kung wala kayo. Kasi sabi niya po kasi wala pa siyang sweldo kaya pinahiram sa kanya ng yung pera ng nanay ko. Para sana yung sa birthday kahapon kasi birthday kahapon kinuha niya pa. Tapos po ngayon, Vince, kung nandito ka pa kasi sigurado nandito ka pa sa Bicol, ibalik mo na lang sa amin yung motor. Para yung alam mo naman na ginagamit yun ng pamangkin ko sa pagpasok niya sa school. Tapos ginagamit yun ng anak ko kasi alam niyo naman po kasi yung sitwasyon ng anak ko. Pero in case, ma'am, na mahuli po itong si Vince Makam, desidido po ba kayo na masampan po ito ng kaso upang hindi na makapangbiktima po ng iba? Actually po, ngayon pong 3 p.m., pinapapunta po ako doon sa police station nag-imbestiga po na magpa-file daw po ako ng kaso ngayong hinihintay po nila ako ngayong 3 p.m. Dahil po dyan, ma'am, wag po kayong mag-alala kasi ang aming team ay tutulong rin po sa inyo ni Jeffrey para sa formal na masampahan at syempre mas mapadali po na mahanap po ito or ma-recover po itong motorsiklo. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa tiwala po sa amin, ma'am. Opo, sige po. Thank you po. Ayan, Maraming salamat po sa tulong ninyo na yung reklamo po namin about kay Vince Makam. Opo. Sige po, ma'am. At sa ating mga tagapanood, makikita nyo po itong mukha na ito ni Vince Makam. Maaari kayong magpadala ng mensahe or makipag-ugnayan po sa aming official Facebook page.
tabang ora mismo para mabigyang leksyon at hindi na makapambiktima pa ng iba itong si Vince Macam na ganito pala yung modus. Ayan, nasa sa inyong screen. Kung makikita nyo po ay pagbigay alam agad sa PNP upang mahanap na itong si Vince Macam at ma-recover itong motorsiklo kasi malaking sagabal po ito sa especially kay Jeffrey.